pabor namin. Kaya ba na dyan sa loob? Kasi pagpagtanggal, simula mo sa ulo, mababayan. Stop, nandito mamaya lang doon. Panot-panot. Palipat-lipat, no? Hindi ba pinagkasyan, Gi? Pero highway ka, wala ka na. Yan, what is that? Yes! Yes! Yan! Ito na kami! Ito na maso. Yan! Okay, table 15 po. Order! Order! Wow! Okay na? Saan kayo punta? Di patingin nga yung bit-bit mo ah. Iyan ah. Delivery. Yeah. Tangina naman oh. Sabi na yung hindi lalagyan ng papaya, tinola eh. Hey,